Hello guys, thank you for watching to my YouTube channel. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano yung DJI Pocket 2 na na-receive ko ngayong Christmas. So ito yun siya guys. Ito yung Christmas gift ko ngayong Pasko. So binuksan ko na talaga siya. Kasi nga na-excited ako syempre. Binuksan ko na siya. So yung nasa loob nito, yung manual nandito, tapos ito yun siya, napakaliit na DJI Pocket 2 gimbal na camera. So bubuksan natin guys. Nandito yung off niya, tapos yan, umikot na. Ayan, so nakatutok siya sa akin, no? Ayan. Tapos yung laman nito, meron na siyang cover. Ito yun. Yung cover nito. So, patayin natin ulit. Yan, cover. So, napaka-comfortable siyang dalhin. Kasi pwede mo lang siyang ilagay sa pocket mo. Ayan. Lagay ito. O, lagay mo lang siya dyan. Ganyan. Diba, napakaliit. Isang dangkal lang. Tapos, kasama niya yung control stick niya. Ito yung ginagamit pag nag-zoom in, zoom out ka. Habang nag-video ka, pwede mo siyang i-zoom in, zoom out. Ito yung control stick. Kasama din to dito. Tapos ito, yung wrist strap, pwede mo siya ganito. Para safe siya. Kung mabitawan mo siya, safe siya. Diba? Napakaganda. Tapos, yung cable charger niya. Tapos pala guys, pinalitan ko na yung ano niya, yung dito sa baba niya kasi pwede mo siyang lagyan ng tripod. Tapos, yan, kukuha ka ng video, naka-tripod, pwede siya dito. Ito yung saksakan niya ng charger. So, ganyan. Tapos, ito yung nakalagay dito, pero pinalitan ko na nga siya ng tripod mount. Ganyan. Medyo maano pa lang siya kasi. Matigas siya kasi nga, bago pa siya. Ayan. Tapos may kasama din siyang dalawang adapter. So pwede mo siyang ikabit dito tapos habang para mas malaki yung screen, pwede yung screen ng mobile mo. Kasi meron siya dito, maliit lang na screen. Ayan. Tapos may apat siya na mic. Isa dito, isa sa likod, tapos isa din dito, tapos isa sa harap. Pwede mo siyang ipatayo na ganyan. Ganyan. Pero tatayo din kasi ito siya. And thank you sa lahat mga nag-subscribe ng YouTube channel ko. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa mga nag-comments, nag-like. Salamat. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Thank you guys!